At dito naman guys ay ituturo ko sa inyo kung paano kumita dito sa SRint International Limited or SRint Ltd. So dito guys is mayroon tayong apat na ways para kumita. Una is yung paggawa ng task natin. Dito paggawa ng task. So pangalawa, sa invite natin mayroon tayong mga direct commission at saka indirect commission. Pangatlo naman is yung paggawa ng task ng ating mga invite is pwede kikita rin tayo doon. At yung pang-apat naman is yung investment. So nandito sa loob ng website, pwede pa rin tayo mag-invest dito. So una guys dito sa tasking naman. So dito muna sa una. So yun sa pag-task. And then pangalawa naman is yung direct commission. So dito guys tayo pupunta. So yung tasking naman dito guys is dito. Ito yung membership level tasking. So pag VIP 1 ka, mayroon silang VIP 1, VIP 2. So hindi ko nire-recommend yung full member kasi in the future malalaman nyo kung bakit or on the next video. So dito guys sa VIP 1, so mayroon silang 5 na task daily na 5 task din. Sa isang task natin kikita tayo ng 2,500 Korean won, and din yung monthly mo is yung one day mo pag natapos mo yung 5 mayroon kang 12,000 Korean won or nasa kulang 600 sa piso. And then ito yung monthly income mo 375 Korean won, 375,000 Korean won. So kung yung capital mo dito is nasa 250 Korean won or nasa higit 10,000 sa piso, less than a month, mababawi mo na yung capital mo dito. So yun yung unang kita natin sa daily task natin. Ito nga yung daily natin, kikita tayo ng 12,500 Korean won or nasa piso or 10,000 sa piso pag nasa VIP 1 ka. Siyempre guys, yung habang tumataas yung VIP mo, tumataas din yung kita mo. And dito naman tayo sa pangalawa, referral bonus. So ito yung mga direct natin, mayroon silang up to third level. So una, focus lang tayo dito sa sa VIP 1. So halimbawa yung direct mo, ito yung mismong direct mo guys, nag-sign in gamit yung referral link mo. So pag nagbayad siya ng 250,000 Korean won, mayroon kang commission na 6%. So dito siya. You can get 6% referral bonus when A-level member open an VIP account. So yung A is yung direct mo, yung B naman direct ng direct mo, at yung C direct ng indirect mo. So hanggang third level siya. So yun, 6%, 4%, and 2%. So dito sa direct, focus tayo sa VIP 1. Dito kikita ka ng 15,000 Korean won or nasa 700 something sa Philippine money. And dito naman sa direct ng direct mo, may commission pa rin tayong matanggap ng 4% or nasa 10,000 Korean won. At dito naman sa indirect ng indirect mo or yung level 3 mo na, mayroon kang commission na matanggap na 5,000 Korean won or nasa 2%. So ayan, okay na yung kita natin dito sa sa direct commission. And then dito naman guys sa member task bonus. So dito kikita ka ng 3%, 2%, and saka 1%. So itong ulit yung A, yung team A mo, yung team B mo, saka yung team C mo. Ulit yung team A mo guys is yung pinaka-direct mo mismo. Direct na nag-sign up doon sa referral link mo. So sa bawat niya, for every 10,000 mayroon kang profit na 300 Korean won. And ito naman sa team B mo naman, for every 10,000 mayroon kang 2% or nasa 200 Korean won. At sa team C mo naman, mayroon kang 1% or nasa 100 Korean won. So ito, tapos ito guys, mayroong note sila, You can only get commission rebates for tasks that cannot exceed your current VIP level. So halimbawa dito guys, kung halimbawa VIP ka, so kikita ka lang doon sa doon sa mga ka-level mo lang na team mo or yung mga nag-sign up under sa iyo. So kung VIP 1 ka, doon ka lang kikita sa VIP 1 din ng mga ka-team mo. So kung yung halimbawa yung isa mong kagrupo nag VIP to, hindi ka nakikita doon. Sayang, kaya kailangan mayroon kayong proper coordination, tapos para hindi masayang yung mga
hindi masayang yung nyo, yung mga possible na income na pwedeng pumasok sa inyo. And ganoon din dito guys sa membership bonus, referral bonus, ganoon din. Note, members requested with your own invitation code. This is an A level. So yan nga, level A mo yon. Tapos A level member then uses his own invitation code to let friends register as a member. This is your team member level B. And then ganoon din sa letter B naman, pa-register naman siya para maka-invite. Yun naman yung level C mo. And then you can earn only get referral bonus not higher than your VIP level. So sayang yung 6%. So level 1, your A level members open level 3, you can only get 6% referral bonus. Ayun, kikita ka pa rin pala doon. 6% referral bonus of level 1. Medyo malit lang din guys. So halimbawa, dito guys level 1 ka. So tapos nag-level 3 yung yung invite mo. So ang 6% lang na mapupunta sa'yo guys is yung lang. Ito lang, yung 6% lang ng 250,000 or itong 15,000 Korean won. So kung same level kayo, VIP 3 ka, tapos siya naman VIP 3 din, sayang yung 90,000 na possible na income mo sana. So yun, kikita ka pa rin pala dito sa sa membership bonus kahit hindi mo ka-level yung nag-upgrade sa'yo. Yun nga lang, mas maliit yung napupunta sa'yo. Diba? Ulitin ko lang guys, kung VIP 1 ka, tapos yung nag-upgrade ng direct mo is nagbumili ng VIP 3, ang kikitain mo lang is yung 6% ng VIP 1 level or yung 6% ng 250,000 Korean won or nasa 15,000 sa or 15,000 Korean won or nasa more than 700 sa peso. Tapos it is recommended that you open the highest level first so that you can get the maximum referral bonus. So ayun, yun lang, yun yung nire-recommend nila. Pero sa amin or dito sa grupo ko is lahat kami naka-focus sa VIP 1 kasi may goal kami na tina-target dito. And then yung pang-apat naman guys na pwedeng kumita tayo dito sa, click nyo lang itong my, and dito sa SR fund. And so dito pwede tayong kumita, yung pwede tayong mag-invest dito. Choose your investment products. Ito, 3 days. 3 days time frame, kikita ka ng 1.5% sa loob ng 3 araw. Tapos yung daily mo, 0.5% dun sa capital mo. Meron din silang 6 days, 3.6%. 6% daily. Meron din silang 15 days, 30 days, 60 days, and 120 days. And meron din silang 180 days. So, paano dito guys, mag-invest? Kasi naka-zero balance na ako. So, dito, kung yung magkano niyo dito, kung magkano ipapasok nyo, enter nyo lang dito. I-delete nyo lang yan. Tapos yung available balance nyo, pwede nyo i-invest dito. Click nyo lang yan, mag-enter lang yan. Bawa, 50,000 Korean won. Tapos naka 3 days. So ito yung kita mo sa loob ng ng total income 750 Korean won. 1.5%. So imagine natin nag 6 days. Meron kang 1,800 na dagdag Korean won. So pag dito naman sa 30 days, 12,000 Korean won. Naka 50,000 kunyari ang invest mo dito. 60 days, 27,000 Korean won. And 120 days, so meron kang 60,000 Korean won. 180 days, 6 months yata to, 6 months. Kikita ka ng $108. 108,000 Korean won. So medyo risky pa rin to. Kasi ang laki yung masyadong matagal ka maghihintay, tapos siyempre naka-lock in yan eh. Hindi mo naman ma-withdraw yan. So kaya para sa akin, kung gusto nyo mag-try, subukan nyo lang dito sa 3 days. Pero ako hindi ko sinusubukan, hindi ko to ginagamit. Automatic nag-withdraw agad ako pag pwede na mag-withdraw. So yun guys, hanggang dito na lang muna, and para makontak nyo ako or mapasama sa aking grupo is click nyo lang sa description yung Telegram group ko and join kayo doon, and doon na tayo mag-usap.
So yun guys, thanks for watching and have a great day. Bye!